Magpapalit po tayo ng push rod ng Alpha TMX 125. Ito nga po pala si paring PJ. Isang dalubhasa. Mekaniko ng Sitio Dungan, Baluco. Ito nga po pala yung stock ng Alpha TMX 125 na push rod. Kulay itim siya na medyo payat. Tapos ito naman po yung ating ipapalit para mabawasan ng konting kalansing. Ayan po. CG 125. Yan po. May linis yata pare. Na. Linis shopping. Hindi pa alam no. Kawal ka na mo, may nagbakbak na natin pare. Salamat sura la pintura na. Ako para paninuna. Daw niyo maggasgas. Kaya mo kay mukha kakalinis mo. Magkaya. Magkaya magtambla mo blurred yang na ito tang manamuti. Ini may galas na. Wa pare makanyin ka na ano nun. Tapos mga bakbak ya pintura. Mamaya na pagka